Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba?
Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko.
Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Ay! Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music
Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano?
Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret. It's a boundary time na naman. Tamang-tama, no? Friday na Friday. Ay, talaga nga naman pampa-good vibes at pang-happy weekend para sa ating mga minamahal na tsuper. Pati na rin mga lady drivers natin, meron din Anyway, DJ Kim Chino po. Kapag alas 6, diba, alam nyo naman, ako yung nagpapamigay ng papremyo dito at kahapon 3, ngayon 1. Anyway, ako lang patagulin pa. Ang ating lucky winner for tonight ay isang green GSM driver na may plate number na NIX 1026. Congratulations, ikaw ang aking winner tonight, Joseph Reyes. Maraming salamat, Joseph Reyes. At kung ikaw ay nasa Pasay o di kaya na-claim mo na, congratulations. Pero kung hindi mo pa na-claim, napakadali lang, pumunta ka lang dito sa MBC Building katabi ng Aliw Theater, sabihin sa lobby guard namin or mga security guard, ikaw ay nanalo, inanunsyo ni Kim Chino ang iyong pangalan at dali-dali papapuntahin ka niyan dito sa aming Love Radio booth para i-claim ang iyong 1.5. Diba? Ganun ka basic. Kaya kayo dyan mga nakikinig, o di kaya nagparehistro o hindi pa nagparehistro, pumunta na kayo dito. At syempre, huwag nyong ililipat ang radyo. 90.7 Love Radio lang. Para instant 1.5 ka na rin, katulad ni Joseph, di ba? Anyway, pasasalamat at pagmamahal po yan ng 90.7 Love Radio Manila. Kasama ang ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Maraming salamat, ACS, at maraming salamat sa iyo, mahal, kasi lagi kang nakikinig sa 90.7 Love Radio. At dahil dyan, mahal, usapang love na tayo ngayong Friday na maulan. Chino! Upa! Shoutout natin dyan yung mga tao o di kaya yung mga single o di kaya yung mga fresh na fresh sa breakup, nilalamig kasi walang love life. Diba? Ang lamig ngayon tapos tag-ulan pa. Ang lamig tapos wala ka pang kayakap. Diba, may mga ganyan. Pero mapunta tayo sa relasyon na kung saan fresh pa sa breakup. Diba, may mga ganyan na talaga nga namang hindi pinag-isipan at ikaw na ex mo na, bakit gusto mo pang balikan? Uy! Mahal. Happy Friday. Nakakasama niyo na napapakinggan. Walang iba kundi ang spicy o pa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino. Makakasama mo ako 6 to 9. Then 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama. 6 to 9 p.m. ako ang pwedeng mag-shoutout sa iyo kung nasa biyahe ka pa. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakalambingan kung single ka at nangangate. Ako ang taga-kamot, di ba? Anyway, mahal, minsan may ganyan talaga, no? Parang tonight, ang sarap balikan ng ex. Ay, ang sarap balikan. Ang sarap pag-usapan ng mga ex o di kaya mga relasyon na hindi naman nag-work, di ba? Minsan kapag tag-ulan, malamig, minumulto ka ng pagbembang niya. Di ba? Minsan mismo na siya. Parang gusto mo na makipagbalikan kasi siya pa rin talaga ang tinitibok ng iyong puso lang. Puso. Di ba? Sige, tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. Ibibigay ko ang 3 paraan para malaman kung mahal ka pa ni ex at kukonsintihin kita. Diba? Malay mo, ito yung mga listahan na kailangan mo lang para magbalikan kayo, diba? Para maglandian ulit kayo. O, una, mahal, ito na. Ayoko nang patagalin pa para magka-love life ka ngayong tag-ulan. Una, mahal ka pa ni ex kapag, syempre basic na basic, umaaligid pa rin sa'yo. Nararamdaman mo pa yung presensya, ramdam mo pa yung kakatihan yung dalawa.
Di ba? Ayun siya na mismo yung lumalapit. Kasi mahal ka pa niya kapag nag-e-effort pa. Nag-e-effort pang paramdam na nandito ako sa tabi mo, na kahit nag-break tayo, ikaw pa rin ang tinitibok ng aking puso. Di ba? Yung minsan kahit awkward, talaga nga namang hindi pa rin nawawala ang kanyang presensya. Siya nag-i-initiate. Pwede siya nag-i-initiate ng pag-uusap nyo. Siya nag-i-initiate na magkita kayo. So definitely, it's a sign. It's a sign na talaga nga namang gusto niya, o di kaya namimiss ka, o di kaya maling desisyon lang na nakipag-break siya. Kaya ikaw na marupok, ikaw na nilalamig ngayong tag-ulan, ikaw na gusto na ng kayakap, syempre doon ka na sa merong karanasan. O di kaya doon ka na sa nakasama mo na ng matagalan. Kasi mahirap din eh. Ito isa sa mga pros o di kaya mga benefit ng pagbabalik sa ex ay talaga nga namang hindi na ganun kahirap mag-build ulit. Diba? Hindi na ganun kahirap mag-build ulit ng trust. Except na lang kung cheating or mali talaga ang dahilan kung bakit nag-break kayo. Pero kung good term naman ang breakup, diba? Padalos-dalos lang at simple o napakaliit na tampo lang, ay naku, sinasabi ko sa inyo, parang cool off lang yan. Na kapag kayo nagkabalikan, sarap ng bembangan. Anyway, isa pa lang yan sa talagang nga naman sinyalis o di kaya talagang mahal ka pa ng ex mo. Huwag ka mag-alala, meron pa akong pang-konsente sa'yo. Dalawa pa ang bala ni Kim Chino. But for now, balik na muna tayo sa rakrakan at syempre dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama
yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ah! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko. Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka naman doon. Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat.
Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo.
pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh,
talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Ah! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko. Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas
Sumisilip. Tatlong senyas. Tumalon kaya ako sa bangin para lang iyong sagipin. Dito lang ang ing paraan para mayakap ka. Babalik kaya sa dami ng iyong ginagawa. Kung gaagaw ko ang awit na nananawagan, makasakaling napakikinggan. Sa kanta na lang idaraan. Sa mga ulap sumisilip. Langdar ng... Hi, mahal! Maayong gabi! Kahit suyak lang dalan. Ay, isa pa palang kanta. Excited ako. 8.5, che. Kamusta ka na? Nakikita Jopay. Hello, mahal. Maayong gabi. Maayong gabi sa inyong tanan. Ngayon, dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Uy, special day ngayon ah. Kala ko si Lee Min Ho. Yan, gusto ko, inuuto-uto nyo ko. Sa tunay na mundo. Uy, DJ ako ah. Hindi ako yung sa K-drama nyo. DJ ako ah. Hindi ako yung napapanood nyo sa K-drama nyo ah. Sino to? Hi, DJ Kim Chino po. Huwag ka nang mawala. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay. Sa tunay na mundo. Basahin mo lahat yan. Gusto ko naka-sticky notes eh. Pwede malagay mo sa sticky notes? Huh? Oh, go dude. Welcome, welcome. Welcome sa Love Radio. Tagasan po kayo?
Aristocrat? Ano main branch ba yan? I mean office or branch? Main office kayo. O may mga bisita si Raketera at bumisita sila dito. Naka-live kasi kami sa platforms. So sa program namin, meron kaming opportunity para mag social media platform. So aside sa ere, meron din kami. Pwede ba natin pakita sila? O mga taga-aristocrat, Boy D. Sila rin dahilan ko. Ayan, kaway kayo ayan kayo. Ayan, meron kaming bisita from Aristocrat Philippines. Oh. Anong mga names from you, ma'am? Si Ma'am Jen. Single ba si Ma'am Jen? Single si Ma'am Jen. And you, ma'am? Si Ma'am Ses, single ba? Hindi na single. Ilan po ang asawa? Si Ma'am Ses, di na single. Si Sir Kurt, single daw si Sir Kurt. Ay, hindi na rin. So, dalawa ang hindi na single. Oo. Ayan, thank you very much for dropping by. Enjoy lang kayo dyan. Alam nyo na, yung mga may aristocrat dyan na, na stores malapit sa kanila. Favorite ko ang nila, chicken barbecue. Di ba sa inyo yung peanut sauce? Di ba sa inyo rin yung peanut? Chino! Upa! At ako'y nagbabalik mga mahal. Nagbabalik walang iba, DJ Kim Chino sa kanyang programang Chini Talks. Usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. Ano yung sa'yo? Mahal. Di ba kanina, usapang ex tayo. Meron kasi mga pagkakataon na talaga nga naman tag-ulan, malamig ang panahon, at talaga nga naman parang ang sarap balikan yung ex. Shoutout natin dyan yung mga nagre-relapse ngayong Friday. Uy, ang daming single ngayon na talaga nga namang walang nilulook forward ngayong weekend. Kaya magbabackread na lang ng chat ng ex. Cuddle weather, di ba? Anyway, mahal, balik na tayo sa ating topic. Ano yung bibigay ko ngayon? Di ba nga ibibigay ko yung 3 senyales na talaga nga namang mahal ka pa ng ex mo. Di ba? Tonight, talaga nga namang willing akong mangunsinte. Hindi kasi minsan mas okay na rin balikan yung ex lalo na kung good terms naman kayo kasi meron na kayong pinagdaanan. Madali nang i-build up ulit ang relasyon. Kaya naman, makinig ka maigi, baka pwede na kayo magbalikan. Sabi ko kanina, mahal ka pa ng ex mo kapag siya mismo umaaligid pa sa'yo. 'Di ba? May mga ex talaga na ayaw kang pag-move onin. Oo, minsan yung mga ex na yan, talaga nga namang nakikitang masaya ka, guguluhin, bubalabugin ka pa. Magchat-chat yan sa mga pagkakataon na malamig ang panahon. Ay nako, mahal ka pa niyan. At kung mahal mo pa, pwede mo namang sunggapan. Di ba? Pangalawa, mahal, sabi ko dito ay talaga nga namang mahal ka pa ng ex kapag hindi pa siya nakakapag-commit sa ibang tao. May mga tao talagang mahirap mag-move on. May mga tao talagang mabilis magpalit. Pero yung ex mo, for sure, no, kapag naman ex, may tendency pang mag-stalk tayo, di ba? I-check ang social media. So kung several days, several months, several years na talaga nga namang hindi pa siya pumapasok sa commitment o relasyon, baka ikaw pa rin ang tinitibok ng kanyang puso, di ba? So pwede pang comeback dyan, di ba? Kasi minsan, sa sobrang galing mo sa relasyon, ikaw yung naging standards. Ikaw yung naging benchmark. Di ba? Kaya minsan, hindi sila makapasok pa sa relasyon. Ikaw yung nagiging standards. Ikaw ang nagtaas ng bandila ng Pilipinas. Kaya hindi ka nila malimutan. Di ba? Ganun yung mga pagkakataon na ako mismo, no? Kung ako yung tropa mo, proud of you kasi ginalingan mo. Diba? Hinahanap-hanap ka ng ex mo. Ikaw yung naaalala niya sa tuwing malamig ang panahon? O di kaya kapag siya ay naliligo?
Bakit naaalala kapag naliligo? Pwede ikaw yung taga-abot ng towel. Ayun yung ibig kong sabihin, di ba? Anyway, mahal. Hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino. At syempre, kung ikaw ay nakikinig sa radyo, gusto ko lang sabihin na kami po ay naka-live. Naka-live po kami sa TikTok, YouTube at Facebook ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya kung gusto mong makita si Kim Chino ngayong Friday bago mag-weekend at makakwentuhan, makalambingan, punta na kayo dali. Baka last mo na to. Last mo na akong makita. Na naka-live, di ba? Anyway, shoutout ko na rin muna. Oo, since sabi ko kanina nung di pa ako naka-ere, meron po kami mga bisita. Shoutout ko lang ang Aristocrat Philippines. Isa yan sa masasarap na restaurant. Oo, nandito ang mga bisita natin sa main office. Kaya naman maayong gabi sa lahat ng empleyado ng Aristocrat. Happy weekend po. Maraming salamat sa pagdalo o pagbisita dito sa Love Radio. Anyway, mahal, balik na muna tayo sa Rakraka na. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ito ang lakas maka-PBB ng kantang to. Binibigyan ko po ng 2 points si Kim Chino. Wala pa rin jowa. Ay, here's Orange and Lemons. Pinoy ako. Lahat tayo'y mayroong pagkakaiba. Samantalang ay makikita na iba't ibang kagustuhan. Sorry. Kamay at pagmamahal ang hanap mo. Kung sino ka man talaga. Hi, mahal. Ay, nawala tayo sa TikTok. Boy, ito. Okay, gets. Ibang-ibang Pinoy, wag kang matatak. Ipagmalaki mo. Hi, Sir Kim. Hi, Kimchi. Hello, mahal. Maayong gabi. Kuya Kimchi, ano gusto mo, sinigang o adobo? Mas gusto ko sinigang. Ayoko ng adobo. DJ Kimchi, good evening. Good evening. Mukha kang Koreano. Naku, huwag kayong magpapalin lang. Pinoy lang ako. Saan ka pa? Oy, ano ba yung mga comments nyo? Kapag time slot ko ganyan yung mga nyo Ako lang yung time slot na may ganyang comments Ayoko ng sinigang. Bakit ayaw ng sinigang? May sinigang ba kayo sa Aristocrat, ma'am, sir? Meron silang sinigang. Ilan na ba ang branch ng Aristocrat? 20 branches. Ano yan? Metro Manila lang or nationwide? Nationwide yung 20. But overall, 20 talaga. Oh, we have 20 branches pala ng Aristocrat. Sign na mahal ka pa ng ex ay talaga nga naman kapag nagbebeg siya kahit binlock mo. Uy, ang hirap kaya minsan kunwari binlock ka, ang hirap kaya hanapin yung ex, 'di ba? 'Di ba, ma'am? Para minsan ka na ba nag-beg, ma'am? Minsan hindi tayo magbe-beg, no? Minsan gano'n, kung sinaktan ka, 'di ba? Hiniwalayan ka, wag na tayo mag-beg. Okay lang malungkot, okay lang masaktan, pero wag makaawa, maghahabol, hindi. Kaya, 'di ba? Tandaan nyo, hindi kayo, yung mga naghahabol dyan, hindi kayo aso tao kayo. Huwag kayo maghabol. True raw, true. Shoutout mo naman si Ate Miles and Kuya Atom. Shoutout natin. Galing Maynila raw. Pag si Kim Chino habulin ako ng mga
ng mga maling tao, nakakahawa naman yung tawa mo. Hi, Maymay. Exactly, di ba? Ano pa ba yung mga signs na mahal pa kayo ng ex nyo? Shoutout sa akin, hindi pa ako nakaka-move on. Shoutout sa iyo, Louie, hindi ka pa nakaka-move on. Bakit? Shoutout mo rin yung ex ko. Ay, maganda, nagne-name drop kayo. Shoutout natin si Jason, ex ni Chean, hindi pa raw nakaka-move on. Ay, pati, maganda yung ganyan, sinishare nyo. Pati na rin kaya yung address. Performance, ginalingan ko kasi kaya hindi pa nakaka-move. Dapat gano'n naman talaga, di ba? Sa relasyon, dapat performance level. Para kung iwan ka man, saktan ka man, ikaw ang pamantayan. Ano yung announcement mo, Kim Chino? Hindi, magte-thank you lang ako. Baka huli. Let's all love ourselves enough to know our worth. Totoo naman, kapag mahal mo yung sarili mo, hindi ka na maghahabol. Tsaka may respeto ka sa sarili mo. Di ba? Hindi ka maghahabol. Pinoy ako. Naririnig pa ba, Boy D, yung kanta? Hindi na. Nakaka-copyright na tayo. Nakaka-copyright na tayo. Sorry, nadala ako ng emosyon. Ano yung announcement? Ayun lang naman, gusto ko lang magpasalamat. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga sa mga sumuporta kay Kim Chino. Parang may date ka ngayon. Wala akong date. Uwi lang din ako agad. Hindi siya nakakap ngayon. Hindi. May meet and greet ba? Hindi, walang. Si Rocky na lang sundo. Ay, anuhin nyo. Bisitahin nyo. Sasayaw ka ba ngayon? Hindi. Fan meet? Naku po. Nilalamig ka ba, mahal? Hindi naman. Hindi ako lamigin eh. Aalis ka na? Uwalis na ako after ng program ko. Sila Rocky na susunod sa akin. Sila rin nata may announcement eh. Bakit? Shoutout natin taga Oriental Mindoro pa raw siya. Anong pangalan? RND ba ang pangalan mo? Taga Doha, Qatar ako. Taga Laguna naman. Uy, shoutout natin. Ikaw ang cravings ko. Ang craving ko ngayon yung traffic na ba sa NLEX? Sino yung mga nasa biyahe sa pauwing north? Pati Skyway, traffic ba Skyway ngayon? Hi po, napadaan lang. Hi Jasmine, ito pala itsura mo. Uy, shoutout natin yung mga galing radyo. Hello. Nagkaka-pimples ka ba? Oo naman. Lately kami mga panggabi, si Raketera, Titangelo, kakaisip ng mga kakaisip ng problema, marami kaming Nagbe-breakout din. Traffic kanina from South Caloocan to Karuhatan. Kumain na ba yung mga bisita? Kumain na po ba raw kayo? Wow, concern. Ako hindi niya ako tinatanong kapag yung mga bisita mas may concern. Kumain na raw ba kayo? Ano kinain niyo? Aristocrat din.
Alam niyo dati sa ano ako, sa Jollibee Philippines. So, oo, sa JFC Ortigas, main office din. So, dati kapag kunwari may meeting, own products lang din. Pero good thing naman sa amin, meron kami mga sisters, di ba? Kunwari, Red Ribbon, Greenwich, pwede naman doon, pwede naman bumili. Pero hindi mare-reimburse kapag hindi sa amin, sa aming brand yung pagkain. Sa inyo rin, ganun din kapag meeting. O pwede naman outside. Doon din, no? Sa atin at sa atin lang din. Sa Jollibee ka dati? Yes, sa Jollibee ako dati. Oh, before ako mag DJ, leap of faith ko eh. Before ako mag DJ, sa main office ako ng Jollibee. Hawak ko ang North Luzon. Kaya kapag norte, medyo familiar ako sa mga familiar ako. Yeah, Isabela, pumupunta ako diyan sa Kawayan para ano po bang nyo? Isang department, kayong tatlo. Marketing. Kasi maraming sangay-sangay din sa marketing. Usually, ang kasama ko dati, yung mga TMO, Trade Marketing Officers. Kasi sila yung nag-open ng branches, ng stores kapag may grand opening. So, nandun din kami. Hi, good evening, mahal. Uy, good evening yung mga kakapasok lang sa Kawayan. Santiago. Hawak ko rin ng Santiago Bayan. Kawayan, di ba? Iligan ba yung Ilagan? Sana nag-endorse kayo ng dati naming sponsor sa events namin ng Dunkin. Kaya mahal na mahal namin Dunkin. Ilagan. Pati pumunta rin ako dati sa mga Cagayan Valley, Tugigaraw. Yan, nililipad ko pa yan dati. Kumain ka na ba, mahal? Yan, dapat tinatanong nyo rin ako minsan. Dunkin, every month merong promo. Mahal na mahal namin yung Dunkin. Actually, pati nga ata aristocrat parang... Sabi, kapag ba marketing, saan main office niya? Ito ba yung nadadaanan dito? Yung 24/7? Kaya siya malaki kasi merong back office? Ay talaga, doon lang din kayo? As in lahat ng departments? Wow, ganun pala sila. Mahaba ng biyahe sa North. Namamansin ba ng pangit to? Walang taong pangit. Kapag hindi ka lang nagustuhan, ibig sabihin hindi ka lang type. Walang taong pangit kapag meron ka mahahanap na tatanggap sa itsura mo. So kung wala kang love life ngayon, malay mo grade 5 pa lang, 'di ba? O 34 ka naman. Malay mo senior high, 'di ba? Naabutan lang ng K-12. Wag ka magmadali, yung iba nga reporter. Diba? Malay mo. Or malay mo, di ba, pagkababa mo sa nasa office ka, pagkababa mo, kumakain pa yung bata, di ba? Yun pala yung soulmate mo. Hintayin mo lang siya medyo, tumaba ka. Tumaba nga ako siguro dahil sa stress. Si Boy di atake. Baka nga po pag nag-color. Ay, sorry, hindi ko pala napansin. Meron pa pala tayong dapat comment section sa personal account natin. Nalibang ako. Tatampo na naman itong mga... Akala nyo talaga meron ako responsibilidad sa buhay, no? Saan na ba yung live natin, boy? Di naka, cross-post ba to sa account ko? Ayan. Ay, pasensya na. Shoutout natin. Gloria, Lynn, Karen. Hello, maayong gabi. Icha, hello. Jason. Diba?
Lahat yan, Kim. Basahin mo lahat. Oo, naduduling na nga ako. Ang liit na nga ng mata ko. Gusto mo pa, ang dami ko pang comment section. Hi, Shen. Mahal. Kamusta? Ang dami mong mahal. Uy, lagi niyong tatandaan, mahal man ng tawag ko sa inyong lahat. Pantay-pantay ang pagmamahal ko. Okay? Walang lalamang. Walang lalamang. Kaya nga tayo nasa Love Radio. Sa lahat ng DJ, ako lang nagtatawag sa inyo ng mahal, ha? Equal naman. Minsan na lang matawag na mahal by group pa. Huwag ka na magreklamo. Limin ho, datingan mo ngayon. Uy, dati lang. Uy, maraming salamat, ha. Gustong-gusto ko yung ganyan. Inuuto-uto nyo ako gabi-gabi. Papunta na ako dyan. Pupunta kayo? Ay naku, dapat talbugan nyo yung aristocrat kapag pupunta kayo dito. Nagdala sila ng products nila. Hindi naman sa pagmamayabang, pero parang mga party trays pa yung dala nila. Pwede naman siguro, meron na kasi kaming dito dinner. Pwede na siguro dessert. Naku, may dessert na rin. Perahin nyo na nga lang kay Kimchi. Sige, tumatanggap ako ng RFID load. Ayun na lang. Meron na kaming dessert dito. Meron na kaming pagkain, di ba? Ayaw naman natin na masyado marami. Hindi ka nagre-reklamo. Hindi ako nagre-reklamo. You look great. Uy, thank you, Shen. Shoutout natin dyan yung mga mahal natin na OFW. Pag radio ka galing tapos Boy di QR code daw Dapat pala meron tayong pang station na QR code Hi Abby. Uy, nandiyan na rin si Alexander. Aalis ka na ba? Alis na nga ako after nitong kung ba't ba pinagtitripan nyo pa yung mata ko? Pati eyeliner. Ito talagang may mga bisita ganyan kayo magsi-comment. Nababasa yung mga comment nyo. Yung parang panda. Shoutout natin taga Qatar. Hi mahal. Si Hana taga Qatar daw siya. Shoutout natin yung mga taga Qatar. Meron daw Boy di magpapadala sa atin ng balikbayan box ha. Ano yan? Taga Caloocan ako. Hello, Monique. Pogi mo palagi. Naku, perahin nyo na lang yung mga pang-uuto nyo. Hi, good evening, Jenny. Nandyan. Kamusta dyan? Lagi naman kami open dito. Media naman kasi kami. Shoutout taga Saudi Arabia. Ay, si Boy D, malaking tao eh. Anong size ng paa mo, Boy D? Bilis. Boy D, andyan ka ba? Hindi ko nakita. Asan? Size 10 naman si Boy D, size 10. Ayun na yun na yung may allowance. Yung pang gym ko kasi yun na ayoko nang maluwag eh. Mamimiss ka namin. Mamimiss ko rin kayo kung magkakaalisan na tayo ha. Ano yun? Si Boy di size 10 ng sapatos, 2XL. Ang laki naman ng damit mo. 2XL sa damit, 36 daw sa pants. Pang pickleball. Alam nyo, yung pickleball na yan, bago lang yan. Pero kaming mga tito at tita na, ang tawag lang namin dati dyan, ping-pong, di ba?
Sige. Iba yun. Iba yan, boy. Di loko-loko ka. Pag tayo talaga. Hi, Jenna. Ano? Hindi, mas matangkad talaga si Boy D sa akin. Kaya malaking tao talaga. Yung pang gym, ano bang gusto kong pasalubong? Wala eh. Alam nyo kapag tinatanong talaga ako, hindi ko rin alam yung sasagot ko kung ano yung gusto ko. Siguro dahil sa kapag financially independent ka, kahit ano ibigay sa'yo, okay na. Si Boy D ba may lahi? May lahi ka raw ba, Boy D? Mamimiss ka namin, Chino Pops. Wow. Wala raw lahi. Yung mga nagtatanong ng lahi ni Boy D, papalahi raw ba kayo? Oo, kag ganun. Abastos talaga. Abastos talaga to si Boy D eh. Ganun talaga kapag giver. O siguro nga, love language ko ang giving gifts. Pati sa mga katrabaho, tanong nyo yan sa mga DJs. Ako yung nagdadala sa kanila ng something lagi. Ilan taong ka na? Hulaan nyo nga edad ko, sige nga. Hulaan nyo yung edad ko. Wala na ako sa kalendaryo. Uy, yung sabi ng boss namin sa market, ay sa sales. Akala niya ako yung pinakabatang DJ. 'Di ba? Nauto ko si Sir Santi. Hindi kami naniniwala. Oo nga, wala na nga ako sa kalendaryo. 35, higher. 48, malapit na. Konti na lang. Hindi naman 55. Hindi, konti. Ayan, malapit na. Sige pa. Konti na lang. Ayan, 41 and a half. Magpo-42 na ako this year. 34, hindi, okay. 42. Nakakalokoha mo kay Chiba. Hanggang dito niloloko. Hindi totoo nga yun. Ay, pwede. 37. Okay lang. Tsaka ako single dad. Sige. Okay lang sa iyo single dad. Seryoso ba sa 41? Bakit? Hindi kayo naniniwala. Uy. Ilan anak? Isa lang naman. Parehas tayo subjects nung high school. Uy. Actually, di ko naman naabutan yung K-12. Pero naabutan nyo ba Hekasi? Naabutan nyo ba Hekasi, mahal? Alam nyo ba? Sige nga, lagay nyo nga yung meaning ng Hekasi. Ay, yung mga bisita ko sa aristocrat biglang ngumiti. Magkakaedad kami dito. Pare-pareho kami edad dito. Hekasi? Sige nga! Hekasi? Ikaw po, hindi mo naabot ang Hekasi. Heograpiya, kasaysayan at sibika. Galing ni Ma'am Lynn Si Ma'am Lynn ito ata yung teacher sa Caloocan eh. Heograpiya, kasaysayan at sibika.
Ewan ko nung naging high school ako, naging ano yan naging araling panlipunan. O depende sa school. Naabutan nyo ba yung yung EPP? Alam nyo ba yung EPP? Ano yun? TLE yun sa ibang school. O depende sa school. Oo nga. Hindi nyo alam yung EPP? TLE lang din yun. TLE. Ma'am Len, ano yung EPP? Ano ulit meaning ng EPP? Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan. Yan. Ano yung TLE? Ano yung TLE? Ano ulit yung TLE? I-refresh nyo nga kami. Hindi kasi dati nung elementary si Kim Chino, public school ako. So sa public, kapag recess, meron kaming bilao. Alam nyo ba yun? Mayayaman kasi itong mga taga-aristocrat. Hindi nila alam yung sa public school. Ayan, Technology and Livelihood Education ng TLE. Anyway, babalik tayo sa public kasi mahal. Kapag recess namin, merong bilao. Tapos nandun yung mga yung mga tinapay, nandun yung mga chichirya. Tapos may isang estudyante, uso nga dati yung child labor noon, no? Kasi sila, merong i-assign yung advisor mo na taga-bantay ng bilao. Siya rin yung liquidate, di ba? Tapos sa sa public din, meron kami tinatawag na na soup. Oo. Favorite? Pag kulang mag-aabono ko. Uy, totoo yan Dati yung mga nagbabantay ng bilao, kapag kulang mag-aabono pa sila. Minsan magsusumbong pa yun sa nanay nila, meron akong kulang sa bilao ngayon. Tapos papagalitan sila nung nanay nila. Bakit kasi nagpresenta ka? Mga ganong pagkakataon. Anong favorite subject mo nung nag-aaral? Ano ba favorite ko dati? Sumasag. So, mga bisita ko sumasag. Resist daw. Favorite, nung elementary, ang favorite ko talaga science. Kasi wala pang wala pang branches of science kasi nung general. Kayo ba, mama? Math? Sa bagay, marketing sila. Oh, yeah. Bumabalat si ma'am. Bobo rin kasi talaga ako sa alam mo, muntikan na nga ako mag-doktor dati. Oo, sa sobrang gusto ko yung science. Pero veterinary medicine. Mahilig ako sa aso, pusa, ganun. Mahilig ako sa mga hayop, mahal. Kaya magaan loob ko sa pag bobo sa math, bobo sa pag-ibig. Naku po! Hindi naman daw. Yung periodic table of elements. Alam ko yan, yung mga yung mga hydrogen. Sana pala science na lang para maging gusto mo. Wow! Pinag-uuto-uto nyo pa ako Uy, Boy D. Okay lang ba sa'yo mag-extend? Pwede, okay lang sa'yo? O ka na? Happy birthday daw. Hindi naman, pero sige, extend tayo. Malay nyo, last live ko na tonight, diba? Ako yan. Ganun pala kapag obob sa... Kapag obob sa pag-ibig, science kasi favorite ko. Pero nung college, nag-iba na yung favorite ko. Baliktad. Obob is bob. Hindi naman tayo kapag binasa ko yung bobo. Anong pangalan mo ba yung nagpapabati ng happy birthday? Kasi naman ba't kasi kayo naglalagay ng pangalan? Blanco, underscore.
Anong pangalan para mabati natin? Tingnan mo, babatiin natin minus. Kung naabutan mo ang Hekasi, pa 40 ka na. Hindi naman. Hindi pa. Ipapasolve na yan. Nung college, may algebra, di ba? Yung soup na tray, isa pa yan. Nag-public ka rin ba, boy, di dati? Totoo yan, yung soup na tray. Ewan ko kung kulay orange din yung mga baso. Kasi sa amin dati, yung soup namin, kulay orange yung baso. 20s pa ako pero naabutan ko. NSTP every weekend. Public lang ako pag private daw puro salbahe. Catholic ako nung high school. Bumagsak ako dati sa college algebra. Alam nyo, ang maganda kasi dati sa sobrang friendly ni Kim Chino. Ewan ko kung kayo rin nung kami ay nung college kami, meron kami tinatawag na departmental exam. So sa college algebra, parang multiple choice lang yung final exam namin. So buti na lang si Kim Chino ay mabait, no? Halos lahat ng kaklase ko or kablock ko ay talaga nga naman. Teka, wag mo muna end live. May narinig ka lang na mabait, di ka naniniwala, boy, di Anyway, mabalik tayo. Mabait kasi ako kaya pinapakopya ko dati. Nang multiple choice, di ba? Pero nung meron din kami statistics. Yung statistics ko naman ay 1.75. So mga around 90 'yon. Ang maganda sa statistics namin dati ay ano ba nilalagay mo diyan? Kim Chino babae? Kakampi mo ako dito Barbero lang pala. Anyway, nung statistics namin, buti na lang by group ang final exam. Pwede naman pala yun no, by group. Kaya kaibigan ko dati yung mga matatalino sa block namin. 'Di ba? Kaya tumakbo rin ako student council dati. Ang dami ko rin nauto dati. But sa amin may computation. Yun nga depende rin siguro sa prof. Kapag nag-exam kayo, may papakita nyo pa yung solution, 'di ba? Kapag algebra. Hate ko yung statistics. Ang saya kaya kapag ganun. Masaya naman talaga. Sana mag-Korean language ka na teacher ka rin, Kim Chino. Kung marami lang akong oras Mamaya ka na mag-end, kwentuhan mo muna kami. Ano kayo, anak ko? Gusto nyo matalino ka ba? Hindi, tama lang. Hindi naman sa pagmamayabang, pero cum laude lang naman. Hindi naman sa pagmamayabang, pero wala kasing ginastos yung magulang ko nung college sa tuition. Hanggang ngayon, hindi na ako binibigyan ng pera. Ewan ko ba? Pabasbas ng talino. Minsan hindi lang laging talino ang dapat gamitin. Gamitin nyo rin yung relationship building, di ba? Dapat street smart din kayo. Hindi laging dapat all throughout talino lang. Minsan kailangan mo rin diskarte, di ba? May actually yung mga dean's list dati, merong mga allowances ang tinatawag, hindi budget, allowances. Di ba? Kailangan yan. Meron kang tropa, 'di ba, nasasapu sa iyo kapag may problem. Street smart ka rin din dapat, 'di ba? Nakaka-proud ka naman, Kim Chino. Hindi malaki yung allowance dati. Parang per sem lang
Parang per sem, parang 5K ba or 10K? Nakalimutan ko na. Tsaka as early as college dati nag-host na ako ng events. We built this city like rock and roll. O relationship building ay kasipsipan. O meron din depende sa prof. Sipag at diskarte dapat. Masaya ba mag-DJ? Depende kung kung gusto nyo yung gusto nyo ba talaga yung trabaho. Pero kung sasaya lang, masaya naman. Masaya naman talaga mag-DJ. Depende yan sa gusto nyo talagang gawin sa buhay. May mga tao talagang alam na nila yung gusto nilang gawin, 'di ba? Siya yung gusto ko pero iba yung depende nga sa dream job nyo. Happy ka today? Yes, happy naman ako lagi. Anyong shoutout natin si R.D. R.D. Yan ang dapat tularan. Di ba? Ako nga lang yung pinakamabait dito sa amin. Anyway, overtime na tayo. Boy, di tara na. Anyway, mga mahal, meron pa akong final message mamaya. Anong oras ba ang final message ni Kim Chino? Ang final message ni Kim Chino sa radyo, abangan nyo, 8:20. Okay? Ay, si Enzo. Enzo ba yan? Naku po, walang medyas at mittens. Lalamigin Enzo. Lalamigin Konyo Bicolano. Hindi marunong maghawak ng bata. Kaya mo maghawak ng bata? Anak to ni Rakitera. Hi, Bruce. Tingnan mo, hindi marunong maghawak ng bata. Well, nakita nyo ako kung paano ako maghele. Ganun dapat maghawak ng bata. Tingnan mo, naiiyak na. Ay, Diyos ko. Hindi talaga marunong. Hindi pa pwede mag-asawa tong Konyo Bicolano na to. Maili. Loko. Hindi. Shoutout natin. Anyway, mahal. I will be having my last message 8:20 sa radyo. Tutok lang kayo sa 90.7 Love Radio Manila, ha? But for now, bye-bye na muna dito sa live. Maraming salamat, mahal. Bye-bye. See you. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim.
patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret.
No. Wala namang family. Okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako
Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumay. Chino! Kim Chino! Upa. Nagbabalik na po ako, DJ Kim Chino, kasi usapang pagbabalik sa Exto. Diba, yun yung topic natin sa ating Chinitox, usapang pag-ibig. Ay naku, sinasabi ko sa inyo, ako bahala ngayong gabi na mangkonsinte na balikan mo ang ex mo, pati balikan ka niya. Diba? Kasi tonight, ano yung bibigay ko? 3 senyales para malaman kung mahal ka pa ng ex mo. Diba? Minsan kasi natatakot tayong bigyan ng chance kasi baka paasa lang to eh. Diba? Kaya ngayon, tonight, ako bahala. Ikukonsintihin natin ang mga fantasies nyo. Diba? Kukonsintihin kita. Recap na tayo, mahal. Una, mahal ka pa ng ex mo kapag nararamdaman mo pa ang presensya niya kahit hindi na kayo. Basic na basic yan. Ano ibig sabihin nun? Yung nagla-like pa sa mga post mo, nag-share pa ng mga memes, tinatag ka pa. Ibig sabihin may feelings pa. Mahal ka pa niyan, diba? Siya yung nag-i-initiate para mag-date kayo ulit. And sometimes it's okay to accept those kind of invites, no? Kasi nga, kung maganda naman ang inyong break-up, definitely, diba? Okay lang yun. Diba? Ano pa ba? Yung siya nagpaparamdam kahit walang dahilan, papansin ba? Papansin. Mahal ka pa niya kapag ganun. Pangalawa, mahal, sabi ko kanina, mahal ka pa ni ex kapag nakita mo at talaga nga namang napansin mo na wala pa siyang jowa. Hindi ka malimutan. Diba? Isa yan sa mga senyales. Ikaw kasi yung ikaw yung standard. 'Di ba? Na para bang nung nasa relasyon kayo ay talaga nga namang performance level ka, binigay mo ang lahat, ginawa mo ang lahat, ginalingan mo kaya hindi ka malimutan. Ang yabang mo naman kung ganun. Pero nakaka-proud 'yun, nakaka-proud 'yun na talaga nga namang performance level ka to the point na hindi siya maka-move on dahil sa galing mo magmahal. 'Di ba? It's also a sign. It's also an indication na talaga nga namang pwede pa mag-comeback, di ba? Bigyan mo ng chance, malay mo. Siya pa rin talaga ang tinitibok ng puso mo. What? Ito, pangatlo at panghuli, mahal. Ay, nako, isa pa to sa mga senyalis na mahal ka pa ng ex mo kapag
vocally sinabi niya na. Ito na yung verbatim, mahal pa kita, ikaw pa rin talaga, mahal na mahal kita, walang iba, hindi nagbago yung pagtingin ko, nararamdaman ko sa'yo. Yung mga salitang yon sinabi niya sa'yo, ay nako, dagdag sa haba ng buhok yan kung babae ka, di ba? Dagdag sa kapugian yan kung lalaki ka na talaga nga namang pati ex mo ay napapaamin, nagbebeg, hinahabol-habol ka. Ayun yung masarap, no? Ayun yung masarap na katotohanan na tapos mahal mo pa yung tao na siya na mismo yung nagsabi, nag-first move, galing mismo sa bibig niya na mahal ka pa niya. So, dapat nung mga pagkakataong yun, pwede mo nang i-consider, di ba? Pwede mo nang i-consider ang comeback. Diba? Kakakilig yan, diba? And at the same time, mainit-init ang bembangan kapag ganyan. Yung mga comeback na yan. Lulunukin ang pride para lang matikman ka ulit. Diba? Shoutout natin dyan yung mga kakabreak lang. Shoutout natin dyan yung mga nagpaparamdam yung ex nila. Mapa-ex-wife man yan, ex-husband, ex-jowa, ex-kalandian. Shoutout natin yung mga ganyang tao. Kasi minsan may mga aksyon tayo na ginawa ng padalos-dalos kaya pinagsisisihan. Pero kung willing ka naman makipagbalikan at napag-isipan mo ng taimtim at talaga nga namang pangmalakasan, definitely bigyan mo ng chance. Baka kasi it's sweeter the second time around. Wow! Diba? Ganun lang ka-basic. Anyway, mahal, ako po nga po pala ulit si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. At special po ang gabing ito, itong July 31, 2026. Gagrab ko lang yung opportunity para sabihin na maraming salamat sa pakikinig, sa pagsama tuwing 6 to 9, di ba? 6 to 9 p.m. Nakakataba ng puso kasi at least we were able to have a community, kayo mga mahal ko, at pati na rin yung mga nagda-drive natin dyan, yung mga drivers natin dyan na talaga nga naman kapag minsan nakikilala ang boses ni Kim Chino, ala, ikaw si Kim Chino, di ba? Tatawagin din nila akong mahal kahit pamilyado na sila, yung iba meron pang mga kabit. De, joke lang. Mahal na mahal ko kayo Mahal na mahal ko kayo. Maraming salamat. And to Love Radio, maraming salamat po sa tiwala. Maraming salamat sa tiwala sa pagbibigay sa akin ng platform and at the same time opportunity para maging kasama ng mga kabisyo natin na tuwing gabi. Maraming salamat po. Muli, ako po si DJ Kim Chino, ang spicy opa nyo na kapag natikman nyo, ay nako, hahanap-hanapin nyo. For now, ako yung magpapaalam na po. See you around. Maraming salamat. Happy weekend. At huwag niyong ililipat ang radyo kasi susunod na po sa akin sina Titangelo at Rakitera. Okay? Ay, baka ma-miss kong sabihin to. Muli, mahal. Huwag mo ililipat ang radyo at dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!